sa inyo. Ang gagawin po namin ngayon ay burger and french fries mukbang. Simulan na natin! Yay! Buwis, kuha ka na. Buwis! French fries. Yes, yes. French fries. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. French fries din po to, pero may may cheese po yung tsaka gulay. Tsaka mayonnaise. Oh, yes. Yes. Oh. Ang burger. Pinaghati-hati na po. Mang chicken. Ate-ate lang po. Ha? Mang is. Huh? Also, you guys, please kayo SM. Meron sa isa na bibili to? Bibito. Tapos bibito. Tapos bibito. Tapos bibito. Ay! Ang daldal mo? Oh, sayang ganito. Iben, kung alam ka na ba sumayaw? Oh. Kumanta. Ano? Ano ay galing ah. mali sa bate. Di mo pati? Ngayon, apla ayo ay mali sa Di ako eh. hindi bate. Ayo ay bate ko pala kung Bati mo ba ako? ayo ay bate ko pala ko. Ay, Ang sabi mo? ayo ay bate. Huwag mo. Sabi mo, ay bale. Ay bale. Di kita bate. Hawak dito. Di ko kabusado yun eh. Kuna, apre ayo ay bayan dito bate aw sitaw to be. Ang galing naman ah. Kuha ka na. Kuha na ako ganito. Ay, Ito yan. bilis. Sarap. Wait lang, Iben. Paano ko lang french fries ito? Very good. Wow. Good. Ayaw mo? Hindi akin na lang. Sa akin to, apre sa akin to. Sa akin to. Dami na. Burger. Ela. Wala. Ba? Saan mo gusto pumuntang bansa? Doon SM. SM. Oo. US. Sa restaurant tayo. Oo. Ano gusto mong mall? Morbito. SM God. Layo-layo ng SM North natin eh. French fries. Ibig mo sa iba pang nasa swimming? Oo. Gusto mo ulit gawin yan? Kaya yan. Kaya opo. Wait lang. Ano pang gusto mo? Ano bang gusto mong bahay? Maliit lang o malaki? Jacket. Malaki. Ako liit lang. Kaya liit? Mm-mm. Kaya daw liit.
Kunwari, ano gusto mo maging kapatid? Lalaki, babae? Kuya ako. Kuya yan. Gusto mo, Ito yan? ayaw mo na to? Saan kaya to? Ah. Mm. Ah. Mm. Wala yung patin. Ah. Kain mo? Ah. Mm. Mm. Tapay na lang sa akin eh. Guys, yung burger, ano po, asa na lang, yung tinapay sa mas gulay po. Mm. Yaki yan. Yaki. Pagka. Yaki sa Ayun ka mo sa tubig. Tubig. Sao tayo? French fries. Apay. Patay! Oo. Ito po yan. Sarap. Ang pala guys, ipin ko na alum na. Ito pong isa, nabungi. Pero tumubo na po. Ito po yung ipin na maliit. Busog ka na ba? Hindi pa. Kaya busog ka na. Dahil pa nito. Kaya pubusan natin to. Guys, nakakagat ko. Nakalimutan ako. Sarap ba? Oh. Ano masasabi mo sa SM. sa ano? Sa 1K subscriber na tayo. Masaya ba o hindi? Masaya. Ano ba mo? Yeah, gusto dun. Ha? Dito po. Wow. Ha? Hi! Wow. Kakain pa. Guys, salamat po sa pagsuporta sa amin dito. Ano na? Sarap. Pak. Ano nilagay dyan? Wait lang. May cheese tas maangang. Kaya, no? Oo.
lang po ng tira. Hindi na po natin ito papatagalin. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Bye-bye!